Welcome to the Battle of the YouTubers! Idol Makalago, pinagpaplanuhang magkaharap ang dalawang big-time YouTuber na si Von Ordonia at Boy Tapang sa boxing match. Ito ay matapos niyang tanungin ng mga taga-suporta kung nakikitaan ba ng mga fans kung magkakamatch nga ba itong si Boy Tapang at Von Ordonia sa boxing match sa amateur fight. Ano nga ba ang tunay na desisyon ng mga tao at ano nga ba ang desisyon ni Idol Makagago? Kung gusto mong malaman ng kumpletong istorya, inaanyayahan kitang tapusin ang video na ito dahil dito pag-uusapan natin ng panibagong update ng The Battle of YouTuber kung saan ito nga ba ay matutuloy o mababasura na lang. Simulan na natin. Makilan lang mga idol ay pinlano nga nang magkaharap itong si Boy Tapang at Jimmy Pacquiao, ngunit tila nagkakalituhan kung sino nga ba ang nagsasabi ng totoo. May mga sabi-sabi na gawa-gawa lang ito ni Boy Tapang at may mga nagsasabi naman na umatras itong si Jimmy Pacquiao sa laban na gaganapin dapat ngayong buwan. Samantala ay hindi naman naglabas ng opinion itong promoter ng The Battle of YouTuber na si Boss MG patungkol sa sitwasyon. At kahapon lang mga idol ay naglabas naman ng update itong si Makagago dahil plano nito na magkaharap itong si Idol Boy Tapang at Von Ordonia. Ano sa tingin nyo? Makakaya kaya ni Idol Von itong si Idol Boy Tapang? At match nga ba ito kung sakasakaling maganap man ang mga plano na ito? Mag-comment lang at nang mapag-usapan natin yan. Tapos ni Idol Makagago ay binasa natin ng ilang komento kung sang-ayon nga ba sila sa plano ni Boss MG. Marami naman na nagkomento na sang-ayon sila sa pinaplano ni Idol Makagago at tiyak daw nilang mas kaabang-abang ito kung sakasakaling mangyari man ang mga plano na ito. Excited naman ang ilan na magkaharap itong si Von Ordonia at Boy Tapang for entertainment. At posible naman daw ito dahil nagtitraining naman si Von sa kanilang The Billionaire Gym. Sa kalalim-laliman ng comment ay nakitaan ko ang comment ni Boss MG na nakita niya daw ang video ni Von calling out Boy Tapang. Kaya siguro nagsuggest si Boss MG kung magkakamatch nga ba ito si Boy Tapang at Von sa boxing match. Samantala ay may nag-comment naman na umagaw pansin sa akin. At ito ay ang comment ni Sin Vlog. Aniya, isang call out lang kay Von, may laban agad. Hahaha, mukhang bias ata itong si Boss MG. Well, ano nga ba sa palagay nyo? Samantala ay nag-comment naman din itong si Cuadro Alas Defender na oo, nagte-training naman si Von. Nice yan. Kaya nangangulugan lang ito na marami ang gusto na magkaharap si Von at Boy Tapang sa taas ng ring. Dahil mas maganda daw na magkaharap muna si Boy Tapang at Von Ordonia bago sumabak kay Jimmy Pacquiao. Dahil malakas daw si Jimmy Pacquiao dahil umano napakarami ng trainer nito. Ano sa palagay nyo? Isang magiging kabang-abang ba itong plano? At ano naman kaya ang mga masasabi nyo sa usapin na ito? Sang-ayon ba kayo na magkaharap itong si Boy Tapang at Von Ordonia sa taas ng ring? Mag-comment lang sa baba at nang mapag-usapan natin yan. Samantala mga idol ay narito naman ang magandang offer na Von Ordonia kay Idol Boy Tapang na inaanyayahan niya na makapunta si Boy Tapang sa The Billionaire Gym upang mag-ensayo si Idol Boy Tapang at makapaghanda sa darating na laban. Panoorin natin ang video na ito. Kapag ako na-knockdown doon, magbibigay ako sa kanya ng 1 million. 1 million? 1 million. Pag na-knockdown ako. Ito, boss. Sabi mo, 1 million pag na-knockdown ka. Oo. Ay puta, meron akong papanlaban sa'yo. Sino? Kilala mo si Boy Tapang. Sukat ko lang yung tapang nun eh. Ganun lang oh. Wala pa sa kalingkingan ko. Kaya yung tapang ko. Laki na differential, di ba? Ganyan ako katapang boy. Ganito lang siya katapang. Okay, ngayon alam nyo na, walang-wala si Boy Tapang kay Bangis. 1 million. Pag ako na-knockdown ni Boy Tapang. Featherweight champion nga Ito ako. ang tapang ni Boy Tapang. Ito yung kay Bangis. Kakainin lang yun ni Bangis. Tapos itira ko pa ng counter punch. Okay, maiba tayo. Coach, gusto kong itanong lang sa'yo. Kasi ako sa totoo lang, gusto ko rin lumaban ng boxing. Si boss, boxingero na talaga to na Featherweight champion. Featherweight to. Anong reaction mo, coach, sa paparating na laban? Boy Tapang versus Jimmy Pacquiao. Ano lang yan boy? Mabigat yun, di ba? Kumbaga, syempre, di ko pa napapanood yung match, diba? Pero meron sila parehas laro. Ang masasabi ko lang doon sa kanila, galingan na lang nila. Ang mananalo doon, papalakpakan ko. Pero coach, ikaw yung tatanungin. Sino yung sukat yung Tapang? Jimwell. Bakit? Eh, tatay nun si Pacquiao, lakas-lakas nun eh. Nakalabak ko na yun eh. Ano nakalaban? Si Pacquiao nakalaban mo. Featherweight. Oo, mahina pa siya nun. Kaya pala natalo si Pacquiao. So ngayon, ang prediction mo, si Jimwell talaga. Jimwell. Tsaka meron siyang special training si Jimwell eh. Jimwell, alam ko, nagte-training ka talaga. Talagang special yung training niya. Kasi professional yung tatay niya. Oo, na-realize ko lang. Ayoko matalo si Boy Tapang. Bakit? Siyempre,
kapwa YouTuber natin si Boy Tapang. Oo naman. Kaya boss, kung magkakaroon tayo ng oportunidad na ma-training si Boy Tapang, Uy, pwede. tatanggapin mo ba, coach? Oo naman. Open naman ako sa lahat eh. Coach, yung mga yan, yun yung ituturo natin kay Boy Tapang. Boy Tapang. Ito, formal natin iniimbitahan. Nung lumaban si Boy Tapang, Sasakay mo iniimbitahan dapat, pare. ko siya eh. Kasi gusto niyang sumakay sa monster truck natin. Hindi natuloy dahil umuwi na siya ng Cebu. So, hindi nagkatuloy. Pero kung may paparating siya na laban, parang tayo as concerned YouTuber sa kanya, lalaban siya sa isang trained and amateur fighter like Jimwell Pacquiao. Kailangan, coach, meron siyang proper training. Kailangan meron siyang mga kakasparingin na katulad namin, nag-Google Pin niya kami. Kay coach lang yan. Coach, kung tatanungin kita, kapag nakalaban mo si Boy Tapang, dumating dito, nag-sparring kayo, anong preparasyon yung gagawin mo? Marami akong gagawing preparasyon sa kanya. Alam mo ano? Kunin mo yung ano ko dyan, pang-special equipment ko. Sige. Boss, ito ba yun? Ito na. Puta yan, yan gloves, syempre gagamitin talaga yan. Oo. Ano ka, pag gloves to, gagamitin yung pangsuntok. So ano, gusto niyo na makita yung special Gusto ko. technique ko? Para matalo mo si... Para matalo ko si Boy Tapang. Ganito. Ano yun? Isa yun sa mga preparasyon ko na dapat kong ituro sa kanya. Kailangan niya yun eh. Lalo na makalaban si Jimwell. Madami pa akong tuturo. Okay, Boy Tapang, formal ka namin inaaya sa isang sparring session, papawis lang. Para lang sa training mo, syempre kasama to sa training mo para matalo mo si Jimwell, isa mga daan. Kami, ng mga magiging ka-sparring Pwede partners lang to. mo. Pero lang to, kami, pwede mo kaming ka-sparring partners na bubugbugin mo, pwede. Pero si ito, Okay, iba kasi tayo ng division eh. Pagka rookie ka pa lang, featherweight na ako. pero tropa natin yung si Boy Tapang. Kaya talagang suportado kami sa'yo pare na kapag nangyari talaga yung laban na yan, kasi hindi pa sigurado eh. Hindi pa sigurado si Jimwell Pacquiao kung talagang lalaban Tinanggihan siya. eh, no? Parang tinanggihan, pero malay natin. Kakasaya. Sa Battle of the YouTubers, silang dalawa talaga yung maglaban. At ako dito, magpitraining pa rin ako. Kasi isa sa mga pangarap ko rin pare, as a YouTuber, na makalaban ko si Jimwell. Sa sparring at sa match din. Pero hindi naman pwedeng maglalabang kami na wala akong training. Coach, ano muna? We have to do the training, coach. Magsimula ka na. Simulan mo na. Pare, kailangan mo muna mag 24 hours jogging sa labas. Ganon ang training ng mga boxer. Sige, simulan ko na bukas yung training ko. Boy, may sasabihin ako kay Boy Tapang. Boy Tapang, ari na ta diri mag-training sa BG Mansion. Boy Tapang, taga Cebu rin to na pumunta dito. Naging billionaire at editor. At Yan. syempre, 17 years old. Pero pare, di ba nabibuild din natin yung mga Yes. fitness natin? Kasi, syempre maraming salamat. Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang at nang mapag-usapan natin yan. At hanggang dito lang tayo mga idol. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.